Mula sa mga malalaking kumpanya hanggang sa maliliit na negosyo, patuloy na nagiging bahagi ng bawat operasyon ang Artificial Intelligence o AI. Gayunpaman, marami pa ring negosyante ang nagdadalawang isip o nag-aalinlangan kung paano ito may integrate sa kanilang mga business. Ito ang naging paksa sa 60-second kapihan ng Pampanga Chamber of Commerce and Industry Incorporated o PAMCHAM na ginanap itong Biyernes, July 10 sa Premier Cars BMW Showroom, City of San Fernando. Pinamagatang Gen AI for Executive and Business Owners ang pagtitipon na dinaluhan ng mahigit 50 participants mula sa iba't ibang industriya. Naging resource speakers dito sina IBM Certified Gen AI Strategist Bert Batak at Digiteer Incorporated CEO Fatima Yambao. Ayon kay Batak, hindi na dapat ipagpaliban ang pag-unawa at paggamit ng AI dahil nagiging mahalagang bahagi na ito ng operasyon ng mga kumpanya. You should have implemented AI yesterday. Well, basically, it's something that should be followed and should be implemented in businesses. Kasi we're leading there. Actually, it's already here, like what I mentioned in my talk kanina. And the thing is, if you don't implement it, na baka mapag-iwanan sila. Ipinaliwanag naman ni Yambao ang ilan sa mga practical na gamit ng AI sa pagpapatakbo ng mga negosyo. When it comes to AI usage, kung saan natin siya po pwedeng gamitin, of course, sir, personal, we started there para po sa ating mga own inquiries, own experimentation. But now, we could actually use it for corporate or for businesses. So for businesses, there are a lot of ways that we could use it for automation, for operational efficiency. Ito favorite ng lahat, to have better leads or sales. So marami pong things na mapagagamitan natin si AI that could help grow our business. Sa kabila naman ng pangamba ng ilan na maaaring mapalitan ng AI ang mga manggagawa, binigyang diin ng mga eksperto na mas dapat itong tignan bilang pagkakataon para ma-improve pa ang sarili at makasabay sa pagbabago ng teknolohiya. I'd say it's still a misconception. If naalala po natin, dati wala namang Excel. Di ba? Wala namang computers. Wala namang calculator. But during the age of the calculator, yun din, di ba? Napalitan po tayo ng ibang skill set lang. Same way na nangyayari ngayon with AI. Basically, you're not being replaced per se. Yun nga po yung mindset na gusto nating baguhin. It's really, how do you upskill yourself? Pero hindi rin itinatanggi ng mga eksperto na may mga trabahong maaaring magbago o tuluyang mawala dahil sa AI. Gayunman, naniniwala sila na magbubukas din ito ng mga bagong oportunidad kaya mahalagang paghandaan ang mga bagong skills na kakailanganin sa hinaharap. Kasi marami po tayo as humans, the different skills that we could harness or make use of. Especially if the repetitive types of work will be removed from us. So dun po talaga lilitaw, ano ba yung capability ko as a person? What is my really good strength or skill set that I can 10x using AI? So totoo naman po, may mga mawawalan ng work. That's inevitable. It's happened before. It will happen again. But we will also produce new types of work. And you have to be ready for those new types of work. Kasabay ng pagyakap sa AI, pinayuhan din ng mga negosyante na pagtuunan ng pansin ang responsable at etikal na paggamit nito. Para po sa mga gumagamit ng AI, I urge you to please keep using it, keep discovering, keep exploring, but also check po natin yung mga guardrails, mga ethical ways of using AI dahil very important din po yan. Binigyang babala rin ang mga negosyong gumagamit ng mga public AI platforms pagdating sa data privacy at seguridad. Ayon kay Batak, mahalagang maunawaan ang pagkakaiba ng mga libre at paid o enterprise versions ng mga AI tools, lalo na kung sensitibong impormasyon ng kumpanya ang pinoproseso. You have to remember, if you're using the public AIs like ChatGPT and Gemini, all of the things that you put there, lahat ng nilalagay nyo doon, you're actually donating it to that platform. It's going to be public. It's not private. So if I created a contract, I created a proposal that contains names, pricing,
and product strategies, you're actually donating it there. So I warn you against that. If you're using it for business, you have to get yung enterprise editions, meaning yung mga paid. Because the paid already comes with that guarantee that all of your data is within your walls lang, within your vault. Hindi siya shared. So yun lang yung pinaka-difference talaga. Samantala, isinabay rin sa aktibidad ng paglagda ng Memorandum of Agreement sa pagitan ng PAMCHAM at ng Anti-Red Tape Authority o ARTA. Layunin ng kasunduan na palakasin ang ugnayan ng pamahalaan at pribadong sektor pagdating sa ease of doing business, mas episyenteng paghahatid ng mga serbisyo at sustainable economic development. It shows yung paniwala, yung belief ng bawat isa sa ginagawa ng bawat isa. Second, anywhere in the world, kapag ka nagsama ang private sector at the government sector, bumibilis ang maraming bagay at gumaganda because you share now ideas and you now cooperate. So the government would feel more of what are the needs of the private sectors or the business sector, and at the same time, ito namang business sector, they would understand the government sector. In fact, in many areas or in many cases, maraming naitulong ang business sector sa government sector. Kami naman, as we understand them more, the more that we can serve them. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News.